Ayun. Good morning at dahil maulan ngayong araw na to, pupunta tayo ng palengke. Maghahanap tayo ng maluluto doon. Magluluto tayo ng beef bulalo. Ang daming patan dito. Ambon lang to pero baha na dito sa Satwa. Ang daming patan dito. Nagkalat yung patan dito sa Satwa. Ang ganda rito kasi parang probinsya din. Dito ako malapit sa Gift Garden. Ayan, ito na yung pinaka gold sock at yun yung kulay mas yun yung bus terminal. Kaya pupunta tayo ng palengke. Papasok tayo dito, bibili tayo ng maluluto natin. Welcome. Ayan, nandito na tayo sa market. Punta tayo, bibili tayo ng mabibiling ulam. So ayun, pauwi na tayo at bumapagsak na naman yung ulan. Baka maubutan tayo. Doon na lang tayo sa kitchen mag-usap, okay? Good afternoon sa inyo mga ka-master. So ngayon magluluto tayo ng bulalo. Ayan, beef bulalo, special bulalo ng Bicolano, Oragon. Umpisa na natin, maglagay tayo ng tubig. Ilagay natin yung mineral water. Habang nagpapakulo tayo ng tubig, ayan, lagyan muna natin to ng budburan muna natin to ng asin. Itong bulalo na to para malasa talaga. Ayan. Budburan ng asin. Yung tama lang na asin. Tapos, ito linagyan. May pamintang durog tayo dito. Ayan. Pamintang durog. Ayan. Ayan. Pamintang durog. Tapos, haluin lang natin para mag-ano yung lasa ng beef bulalo natin. Bumili ako ng beef bulalo na ano to, 1 kilo na bulalo. Pinahiwa ko na to. Ayan. Bulalo. Haluin lang natin habang naghihintay tayo na kumulo yung tubig. At pagka kumulo na yung tubig, ilalagay na natin to. Kumukulo na yung ating tubig at isasalang na natin itong beef. Ayan, pakukulan din natin yan. Malinis tong kamay ko make sure na bago nyo ilagay yung beef ay malinis yung mga kamay, okay? Para nakakasigurado tayong healthy at malayo sa anumang sakit. Ayan. Diba? So ayun, habang yun, nilagay na natin itong beef at takpan uli natin, pakukulan uli natin siya ng mga 1 hour to 2 hour. Ayan. Naghiwa na tayo ng sibuyas. Ayan, maraming sibuyas, puting sibuyas, tsaka Baguio beans. Tapos may ayan, repolyo din tayo. Ayan, diba? And then may pichay din tayo, pichay. Tapos yung sili, hinahiwa ko ng maliit na sili. Ayan, tsaka may mais din tayo. Mais, tsaka patatas. Ayan. Yung repolyo, ayan. Diba? Ayan. At gagawa tayo ng sausawan mamaya. Yung, ayan, lemon, tsaka sili para masarap pagka hindi masyado ayos. May patis din tayo, may asin. Ayan, pamintang durog. Pag nakita nyo itong kumukulo, tanggalin natin yung sebo-sebo para ayos. At tingnan natin yung sibuyas. Ayan, para medyo mabango, masarap. Madaming sibuyas, mas masarap. Ayan, puting sibuyas yung binili ko para masarap ang beef bulalo. Para mas masarap. Ayan, yung tama lang, yung patok lang sa panlasa nyo. Yung patis. Ayan.
natin uli na konting asin. Tapos, durog na paminta. Ayan. Wala na yung sebo. Ayun, malambot na. Isunod na natin yung mais tsaka yung patatas para lumambot na rin. Sarap pa, nangangamoy na. Nangangamoy bulalo. Bulalo ng Bicolano. Ayan, takpan uli natin siya. Antayin natin uli na kumulo. Ahang. Ayan, sarap. Ilalagay itong Baguio beans, tsaka yung repolyo at pichay. Hindi natin siya lulutuin. Parang steam lang natin itong repolyo. Itong tatlong to. So ayun, kumukulo na. Ayan, kumukulo na. Ang sarap po. Ayan, isunod na natin itong i-steam yung Baguio beans, tsaka yung repolyo, tsaka yung pichay. Ng mga 1 to 5 minutes. Ilagay na natin itong Baguio beans. Ayan. Itong repolyo. Oh, sarap. Tapos, sunod na natin yung pichay. 1 to 5 minutes. Ayan, tapos luto na. Ayan, luto na. Okay na yan. Ready to serve na. Ang bulalo. Ayan na. Mula dito sa Dubai, Satwan. Ayan na. Bulalo. Bulalo. Special bulalo ng Bicolano. Ayan. Uragon. Ayan. Ayan pa yung sausawan natin. Kain na na. Sarap. Ang lambot. Thank you for watching. Bye-bye.